So, it's only but natural sa isang mag-asawa. Of course, matuto tayo ng mga anak. Pero kung minsan, meron pong mga nag-aasawang ayaw pong magkaanak. But actually, isang layunin mo dito is to be fruitful, to multiply. Diba? But of course, yung magkaroon ka isa o dalawang anak, it is really, mas maganda na po yun kaysa po dun sa napakaraming anak. Hindi kayang pakainin, hindi kayang pakaralin, di ba? Apektado ho yung mga bata. Pero yun po ang isang clear purpose for marriage. So, nais ko lang po magbigay based on Ephesians chapter 5, verse 21 to 33. Ang role ni Ronald to be a husband, to be a father. In Ephesians chapter 5, verse 21, or Ephesians chapter 5, verse 25, husband, love your wives, just as Christ loved the church and gave himself up for her. So your number one role, Ronald, is to love joy. Okay? Mahalin mo ang iyong asawa, si Joy. Okay? Anong uri ng pagmamahal? Ang sabi dito, just as Christ loved the church and gave himself up for her. Matinding pagmamahal ito. Hindi ito isang simpleng pagmamahal na sinasabi-sabi natin lagi, no? Kasi ang pagmamahal natin is more of a feelings, no? Hindi naman masamang mayroong feelings, mayroong expressions. But a real love is like the love that's shown by Jesus Christ on earth. Diba? Isang uri ng pag-ibig na ipinakita ng ating Panginoon sa buong sangkatauhan, na ibinigay niya ang kanyang sarili para doon. Ibig sabihin dito, Ronald, ang tunay na pagmamahal ay pagbibigay ng iyong sarili sa iyong asawa. Okay? Hindi sinabi ng Panginoon na mga asawang lalaki, suntok-suntokin niyo ang inyong asawang babae, o sipa-sipain ninyo ang inyong asawang babae. Hindi sinabi doon, diba? Kundi ang sabi doon, husbands, love your wife. So mahalin ang asawang lalaki, ang asawang babae. Yung tunay na pagmamahal. Isang uri ng pagmamahal na hindi lamang sinasabi, kundi ginagawa. Diba? Ang isang tunay na pagmamahal, hindi mo pwedeng saktan ang asawa mo. Sapagkat you are one before God. Yun ang hiwaga ng kasal. Ang dalawa ay nagiging isa. Dahil kayo isa, hindi mo pwedeng saktan ang sarili mo. Di ba? Kung paano mo mahal ang sarili mo, hindi mo pwedeng saktan ito. Kaya hindi mo pwedeng saktan si Job. Because the will of God is for you to love Him. Diba? Next to God. Next to God. Okay. Number 2 role of the father and the husband. He is responsible for the spiritual being or well-being of the family as well as the individual members of the family based on Proverbs chapter 22 verse 6 and Ephesians chapter 6 verse 4. So, pag spiritual well-being of the family, you will act as a priest. Diba? As a priest, tagapagturo ng salita ng Diyos, tagahubog ng mga anak. Masigurado natin yung mga anak natin lumalago sa Panginoon, nakakaroon ng takot sa Diyos, lumalaki na talagang lumalalim sa Panginoon. You assure God ng anak mo ay palakihin mo ayon sa kanyang kalooban. Kaya dapat ang isang ama ay talagang kilala ang Panginoon. Malalim ang kanyang pagkakilala sa Diyos. Ang Diyos na may gawa ng langit at ng lupa, ang Diyos nagmahal sa buong sangkatauhan. Nabinigay niya kanyang bugtong na anak, ang sabi po ng John chapter 3 verse 16, upang ang sino man sa kanya sumampalataya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang Panginoon ay siyang gumawa ng lahat ng paraan upang ang lahat ng tao makabalik sa Diyos. Ano ba pa ang mind? We have God. Pero ang Diyos na ito walang epekto sa buhay natin. Ang Diyos na ito hanggang bibig lang mo natin. Pero hindi ho ito literal na nagmamanifest sa ating buhay at hindi makita yung pagka-Diyos ng ating Diyos sa buhay natin sapagkat ginagawa ho natin mali sa harapan ng Panginoon. Bakit ganun? Sapagkat wala tayong personal, intimate
relationship with our God. Iba po ang relationship, iba po yung tayo may religion. Iba po ang religion, iba po ang relationship. Amen? Dahil kung papasahin po natin, kahit hindi na po natin gamitan ng Bible, maraming mga tao ngayon, grabe, anyone. Kahit sa mga bilangguan, lahat naman yan may relihiyon. Pero bakit nagkaganon? Isa lang po ang katotohanan na nais kong ipakita sa inyo. Lahat ng tao nagkasala sa harapan ng Diyos. We cannot deny it. Diba? Mayaman, mahirap, bangmang, diba? Lahat ng tao nagkasala sa harapan ng Diyos at kailangan ng lahat ng tao magbalik loob sa Diyos. Yun sinasabi kong relationship. Ang kailangan needs of your family, 1 Timothy chapter 5, verse 8. So you must have time for your family. Kung may namang number one sa'yo, it is God, and the second is your family. Not your best friend. Not your kumpare, not your compadre, but your family. Next to God. Okay? Kasi kung minsan, yung lalaki, mahaba yung panahon niya sa kasama niya, sa kaibigan niya, kaysa sa wife niya, kaysa sa anak niya. Mali yun eh. Kung meron ka mang pangalawa na dapat mong mahalin, pamilya mo, asawa mo, mga anak mo. Okay? Let us go to the role of the mother. In Ephesians chapter 5 verse 22, sabi doon, wives, submit to your husband. So yung pong salitang submit is in present tense. It is an act that needs to be done in the present. It is a submission that is voluntary. It is an order or command that does not come from the husband, but the order and authority of the one commanding is God Himself. Kung meron ang number one nag-utos niyan, ang Diyos. Kaya po yung madalas na biro, no, yung sinasabi natin, order ni Mrs., yes, darling, no? Bawal po yun. Hindi po talaga dapat na yes, darling, yes, darling. Ano po? Ang terror at ang number one gumagalaw at nagpapatakbo ng pamilya, no? Ay, ang babae. Diba? Pero hindi naman dapat abusuhin ni Ronald o ni Joy. No? Yung salitang submission. Sasabihin ni Ronald, oh, Joy, mag-submit ka sana kahit mali ka. Ilalagay natin sa lugar. Diba? Na kahit ikaw yung mga ano niya, kumuha ng ibang babae, hindi na dapat mag-react ang babae, sasabihin mo, submit to God. That's wrong. Ang submission ay dapat naaayon sa kalooban ng Diyos. Okay? Joy will submit to Ronald as long as Ronald is doing the perfect will of God. Okay? Hindi pwedeng mag-desisyon mag-isa si Joy na hindi alam ni Ronald. Kahit sabihin natin magbibigay siya sa magulang niya, well, dapat alam ng husband. And vice versa. Kung si Ronald ay magbibigay sa kanyang magulang, dapat alam din ni Joy. Okay? Hindi mo masama yun. Pero dapat napag-uusapan yun. Kasi kapag hindi napag-uusapan, minsan mahirap. Di ba? Lalo na kapag bias. Di ba? Yung babae pa na yung bigay sa magulang, sa mga kapatid, pero kapag magulang ng lalaki, hindi na binibigyan, no? Lagi walang pera, no? Kaya naman nabubuwisit yung biyanan. Alam niyo na may mga biyanan, nakikita yan eh, parang matanlawin yan, no? Lagi nakatikim yan, di ba? Kaya mahirap talaga magkakasama yan sa isang compound, lalo na sa isang bahay, magulo. Di ba? So submit means to obey, or to submit to one's control, or to yield to one's admonition or advice. It means that you stop yielding yourself to another outside of your husband. Kung meron ka man dapat pagpasakupan, hindi yung best friend mo, hindi din parents mo, kung meron ka man dapat pagpasakupan,